Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen na. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatal
klase. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito?
Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung naman. totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino!
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba? Kayo bago ang Ayun na ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Kundol ay... Bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Bitikman na. Akin lang ang titikman dahil pero ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan?
Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagpapaalala. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 8:59 PM na po mga kabisyo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, samahan niyo po ako sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. At syempre, hindi magpapahuli ang ating programang Top Secret. Mga kabisyo, ano na naman po kayang mga kwento ang ating mapapakinggan na pwede nating kapulutan ng aral at kumurot sa ating puso. Malalaman po natin ang mga kabisyo sa aking pagbabalik mamaya para basahin na po ang kwento ng ating letter sender. Pero ngayong oras na ito mga kabisyo, a-announce ko na muna po ang maswerteng mananalo ng 1,500 pesos sa Love Knows No Boundaries. Kaya ano pang hinihintay natin mga kabisyo, alamin na po natin kung sino po ang maswerteng driver ngayong gabi na to ang mananalo. Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na!
Handog po ito ng ACS Pride Detergent. Sila po ang namimigay ng 1,500 pesos para po sa mga mahal nating driver, mga kabisyo, dahil gusto po ng ACS na matulungan din tayo. 'Di ba? Kayo, hindi lang po sa pagpapaputi ng mga damit ninyo, kundi rin syempre sa pagkakaroon ng boundary. At kapag alam naman natin na napaka-traffic, ang hirap bumiyahe, kaya syempre minsan kinakapos tayo sa kita, di ba? Pero don't worry kabisyo, basta naka-register ka dito, makakapag-uwi ka ng 1,500 pesos kapag natawag ka namin sa Love Knows No Boundaries. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Congratulations sa may plate number na DPB6525. Isa po siyang in-drive driver na nagngangalang Carlo Casimiro. Ulitin ko po, congratulations kay Carlo Casimiro, isa pong in-drive driver na may plate number na DBP 6525. Yan, congratulations po sa inyo at kayo po ay mag-uwi ng 1,500 pesos. Siyempre sa mga kabisyo natin na hindi pa po nakakapag-register, punta na po kayo dito sa may tabi ng Aliw Theater at syempre ng Star City para po makapagpalista na po kayo sa ating registration form. Hanapin nyo lang po sa ating PSG, Poging Security Guard, ang ating registration form para malay mo, may isang gabi ikaw na po ang matawag namin dito sa aming programa. Kaya mga kabisyo, muli ako magbabalik. Sa aking pagbabalik, babasahin ko na po ang aking kwento sa Secret Files with Titan Jello. Ayan po mga kabisyo, sa 90.7 kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan.
Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. Tatlo. Talaga. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka. Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi.
alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang mas... Ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:23 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ngayong gabi na to ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to ay babasahin po natin ang pinadalang kwento ng ating letter sender. Kwento na pwedeng may aral tayong matutunan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na pwedeng kumurot sa ating dibdib at mga puso. Kaya mga kabisyo, di ko na po papatagalin pa, basahin na po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Dear Titan Jello and Rakitera, isi-share ko lang po ang isang sikretong matagal ko nang itinatago. Sana po ay hindi ako mausgahan ng sobra ng mga makakarinig. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Sheena. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Kakagraduate ko lang ng kursong Bachelor of Science in Office Administration. Kaya nag-decide ako mag-apply sa iba't ibang kumpanya. Pinalad naman akong makakuha ng trabaho bilang clerk sa isang recruitment agency ng mga OFW. Dito ko nakilala ang supervisor ko na itago natin sa pangalang Sir Franz. Mabait naman si Sir Franz, matalino at magaling mag-solve ng mga problema. Lahat ng mga tauhan sa kumpanya siya ang tinatakbuhan pag meron silang problema. Problema sa kliyente, problema sa procedures at maging personal na problema.
Lagi siyang handa tuwing may lalapit at alam niya agad ang isasagot. Hindi ko rin po maitatanggi DJ Tight Angelo at DJ Rakitera na gusto ko siya physically. Dahil cute siya, gwapo, attractive. At higit sa lahat may sex appeal. DJ Tight Angelo at Rakitera, dito na po nagsimula. Humanga ako ng gusto sa kanya. Unti-unti akong napapalapit kay Sir Franz. Ako kasi ang madalas niyang nauutusan kapag may ipapagawa siyang test. Aminin ko sa araw-araw na kasama ko siya, hindi ko napipigilan ng sarili kong makaramdam ng pagkagusto sa kanya. In fact, parang napapamahal ako sa kanya. Nafo-fall na ako kahit alam kong hindi pwede. At hindi talaga po pwede. Isang gabi, DJ Titan at Rakitera, nag-overtime ako. Dahil may urgent na kailangan ayusin sa opisina. Pauwi na sana ako nang inabutan ako ni Sir Franz. In-invite niya akong sumabay na lang sa kotse niya at ihahatid niya lang daw ako. Tumanggi muna ako dahil nakakahiya naman. Pero nag-insist siya. Lalo na't masyado na raw late ng mga oras na yon. At dito niya na ako pinilit na sumakay na sa sasakyan. Sa madaling salita, DJ Tight Angelo at DJ Rakitera, napapayag niya ako na sumakay sa kotse niya. Habang nasa kotse kami, inabot kami ng matagalang traffic sa kalsada. Nagkwentuhan, nagkatawanan, hanggang sa nagkalambingan. Sinakyan ko ang mga paandar ni Sir Franz. Yung mga banat na nakakapangiti sa akin. Yung mga jokes niyang nakaka-impress sa timing at sa pagkakwela. Higit sa lahat, yung mga tingin niyang nakakatunaw ng sarili. Alam mo, DJ Tight Angelo at Rakitera, feeling ko kapag tinititigan niya ako, ang ganda-ganda ko. Parang ako yung pinakamaganda sa buong mundo habang nakatingin siya sa akin noong mga oras na yun. Tight Angelo at Rakitera. Nanghina ako honestly at nanghina ako sa presensya ni Sir Franz. Para ako na-caught off guard at wala akong nagawa. Yung dapat na paghatid niya sa akin sa bahay pag uwi, naun siya kaya nakapunta ako sa ibang lugar nang wala sa oras.
kabisyo. Kita ka, oh. Yes, master. Na, master. Uy, mga kabisyo, mukhang napasarap yata yung pakikinig at panonood nyo sa akin ngayon, ha? Pero wait lang, ha? Alam nyo ba, mga kabisyo, may gusto lang akong sabihin sa inyo. Nasabi nga daw ng mga matatanda. Alam nyo ba yung mga sabi ng mga matatanda? Na huwag ka daw humanap ng gwapo. Hanapin mo daw yung maaasahan. Bukod daw kasi sa pagiging gwapo, kung hindi naman daw maaasahan, bali wala lang din daw, kabisyo. Kaya kung pogi na yan, tapos maaasahan pa, ay, ingatan mo na yan, i-date mo na yan sa Feb 14, kabisyo. Parang Astron. Kung meron kang gustong i-date, may gusto kang regaluhan, may gusto kang padalahan ng mga appliances na talaga naman maaasahan at papagkakatiwalaan, alagang Astron na yan, mga kabisyo. Available po yan sa mga retailer nationwide. At don't worry, mga kabisyo, dahil mapa TikTok, Lazada, Shopee, nandyan na rin po ang Astron. Basta mag-type ka lang po ng astron.ph. Ayan. Ano pang hinihintay mo, kabisyo? Basta pag alagang Astron, alagang maaasahan yan. Alagang Astron! Alagang abot kaya? Alagang Astron? Alagang maaasahan mo.
Hello mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Good evening po. Nanonood ako ng mga kabisyo. Nanonood ako kabisyo. Nasaan na yung mga comments? Nanonood ako kabisyo ng ng mga online na nagbebenta.
Naghanap kasi ako kabisyo ng sofa bed. Kasi nga, bagong renovate yung kwarto. So, may kama yun. At the same time, gusto ko panlagyan din ng sofa bed para kapag nakakapag-laptop doon, may sofa. Tapos kapag may bisita, di ba, kapag pwede ko patulugin, may bed din. So, nakukulangan kasi ako doon sa kwarto na parang kailangan ko na ba ng sofa bed, sofa ba, o yung recliner chair, ganun. So, naghahanap ako ngayon. Tawa na tawa yung napagtanungan ko. Hindi tuloy ako mapag-focus doon sa pinipili ko. Naipagkwentuhan na sa akin sa live streaming niya. Anyway, maraming salamat doon sa napakahusay na seller na yun. Naghanap si Titan Jello ng sofa bed. Baka naman may mga kakilala kayo or may introduce kayo sa akin na pwede kong bilhin, di ba? Magandang quality, di ba? O kaya, partner tayo, ex-deal, di ba? Don't worry, magbabayad po ako. May pambayad po ako. Gusto ko lang po yung mapagkakatiwalaan tsaka maganda po. Pero ito, mukhang maganda tong sofa bed na tinitignan ko. Hello po, Ma'am Eleanor Tejada. Hello po kay Nicole DL. Hello po kay G. Pa-shoutout naman po ulit, Batch 91 35th Reunion, Feb 15, 2026, 4 p.m. onwards at PNH Pateros. Kita-kits daw ang mga kabatchmate niya. At congrats po sa inyo, no, na muling magkikita-kita po kayo at masaya po yan. Diba, yung reunion. Ayan. Titingin ako ng sofa bed Ayos ko kasi. Gusto ko kasi kabisyo talaga ng maayos na bahay. Kasi ako masyado akong gusto ko maayos talaga ang bahay. Masyado akong aesthetic. Gusto yung mga ganun, di ba? So, ako, mami ko, tsaka si ating ang mga nag-aayos po ng bahay. Yan. Hindi nga ko na masabi dito yung name Romel Manny. Ano po yung mapaglilingkod ko sa inyo? Sa mga kabisyo natin dyan, Tapos sa mga kabisyo natin dyan na nakatutok ngayon, good evening po sa inyong lahat. Ilang araw na akong di makatulog kabisyo dahil nga iniisip ko yung sofa bed. Naghahanap talaga ako. Yung mga quality at mga pagkakatiwalaan na sofa bed. At least kahit single lang hindi naman double. Or kaya din double Nag-iisip ako
o madalas lumalabas banyo. Sabi ni Sir Romel Manny Vince Gallardo. We will. Anong we will po, boss? Regaluhan nyo ako. We will wait. Malapit na po ang ating pagbabalik sa ikalawang bahagi ng pagbabasa po ng ating Gloria Cabisio. Hi! Ewan ko. Di ko alam. Kabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At oras natin muna sa buong kapuluan is already 9:50 p.m. po mga kabisyo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Sheena. Si Sheena po na nadala sa kanyang mga nararamdaman sa kanyang boss. Tawagin na lang nating supervisor. Ano kaya mangyayari sa ikalawang bahagi ng storya na pinasa ng ating letter sender habang nasa sasakyan sila at may pinuntahan na ibang lugar? Malalaman natin ng mga kabisyo sa aking pagbabasa ngayong gabi at itutuloy na po natin, hindi na po natin papatagalin pa. DJ Titan Jello at Rocky Terra.
Clerk staff ako ni Sir Franz sa isang OFW recruitment agency. Marami siyang magagandang katangian na nagustuhan ko. Hindi ko na malaya na unti-unti na akong napapalapit sa kanya. Hanggang sa umabot ang lahat sa isang hindi malilimutang pangyayari. Isang gabi, dahil nag-overtime ako at ginabi na ng uwi, niyaya ako ni Sir Franz na sumabay sa kanya pauwi para maihatid ako sa bahay. Pero imbis na sa bahay ang tuloy namin, sa ibang lugar kami napadpad. Ang saya-saya namin noong gabi na yun, doon sa kotse. Wala kami pakialam sa mundo basta kami, enjoy namin kasama ang isa't isa. Parang walang kahit ano o kahit sinong makakapagpatibag ng samahan namin habang magkasama roon. Para kaming nawala ng pader, barriers at lahat-lahat ng sagabal. Sa mga nararamdaman naming emosyon noon, lalo na yung hiya, nawala nung oras na yun. Kaya noong binanggit niya na gusto niya muna magpalipas ng oras sa ibang lugar kasama ako, hindi na ako tumutol. Nag-check-in kami sa isang kwartong walang kusina. Walang paligoy-ligoy, ang instruction niya lang sa akin ay iisa. Sabi niya lang, paligayahin mo ako ngayong gabi. DJ Toy Angelo at DJ Rakitera, dapat pauwi na ako. Pero ito ako, kasama ko ang lalaking nagpapatibok ng puso ko. Ang supervisor ko. Alam nga naman tumanggi ako at chance ko na to. Kaya lahat ng gusto niyang ipagawa sa akin nung gabing iyon para maging masaya kami, ginawa ko. Hindi na ako nagtira para sa sarili ko. Lahat ng gusto naming gawin, ginawa namin. Nakalimutan namin pangsamantala na may mundo pang gumagalaw. Noong mga oras na yon, sa outside world, may naghihintay sa amin. Lalo na po sa akin ang mga magulang ko. Sa kanya naman ang jowa niya na hindi kayang ibigay ang mga bagay na kailangan niya. Na sa akin niya nakuha. May jowa po kasi si Sir Franz na bading. Diretsahan kong tinanong kung ba't niya hindi kayang bitawan yung jowa niya. Ang sagot niya lang sa akin, hindi niya raw kaya eh. Mahal niya raw talaga. Kahit imposible daw na magkaanak sila, pwede naman daw mag-adopt o mag-alaga ng hayop. Naiintindihan ko naman na hindi ako magkakaroon ng puwang sa puso ni Sir. Lalo na't mali yung pinasok namin na relasyon. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Total naman, alam niya din na gusto ko siya at gusto niya rin ako. Maghihintay lang ako kung pwede siya at kung pwede kami. Kumbaga, walang namang ibang laman ng puso ko, kaya available ako lagi para sa kanya.
Sinabi ko pa nga po kay Franz na maghihintay ako. Ngayong taon na to, wala pa rin akong jowa kasi inaantay ko pa rin si Franz. Magkasama pa rin kami sa kumpanya at siya pa rin ang mahal ko, pero kung kailan niya ako mamahalin pabalik, ay yun po ang hindi ko alam. Pero naisip ko na rin yun na handa akong sumagal sa walang kasiguraduhan. Mahal ko na rin kasi yung tao na araw-araw kong nakakasama. Kahit wala kaming label, basta alam ko lang sa puso ko na mahal ko siya. Sa totoo lang, DJ Titan Jello at Raketera, walang ibang tao ang nakakaalam ng kwento na to. Wala akong ibang sinabihan nito maging sa family ko at circle of friends ko dahil pagod na akong mahusgahan base sa mga naging desisyon ko noon. Pagod na rin kasi ako mag-eksperimento kaya si Sir Franz, siya po ang tao na lang na sinusugalan ko. Siguro nga maraming kilay ang magtataas sa kung bakit ganito ako mag-isip. Pero sa totoo lang, sinisimplihan ko na lang kasi ang pananaw ko kung para siya sa akin, magiging kami. Kung hindi, hindi. Hindi na rin kasi ako maghahabol at hahayaan ko na lang na magtugma ang lahat ng mga puwersa sa mundo. Kung para nga kami sa isa't isa, ay para kami sa isa't isa. Kaya hanggang dito na lang siguro muna Titan Jello at Raketera. Baka sakaling magkaroon kami ng sequel ni Sir Franz at ikukwento ko rin sa inyo ang mga magaganap. Yun ay kung maghihiwalay sila ng jowa niya. At kung sakaling hindi nyo na rin marinig ulit ang kwentong tungkol sa amin ni Sir, ibig sabihin lang nun, hindi kami para sa isa't isa. Muli DJ Titan Jello at Raketera, maraming salamat po. Ako si Sheena at ito ang aking Secret File. Metro's number one, Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello.
Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulit. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo.
Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Iyon namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may nagmamayari. baboy. kopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinamnam. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasabi? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Oo. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Pinakamabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 10:24 PM na po mga kabisyo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating letter sender na si Sheena. Kaya alamin muna po natin ngayong gabi na to kung ano ba mga komento ng ating mga kabisyo na nakapakinig ng kwento ng ating letter sender. Pero bago ang lahat, gusto ko muna palang i-shout out ang mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Lalo na po ang Grab driver na may NKJ7426 na plate number na si Jeff Manalo. Nakatutok po siya sa atin ngayon. Ayan. Maraming salamat paring Jeff sa pagtutok mo. Ingat ka sa biyahe and God bless you. At syempre, sa mga kabisyo natin na sila MC Jubes Vertodazo na nasa Bulacan ngayon at ang grupo nila na Bulacan Overdrive na nakikinig daw sila ngayon sa atin. Big shoutout po daw kay Carl, Ramayan, Vice Nelson, Yorme Rojon Gabatino. Maraming salamat po sa inyo mga kabisyo. And also Dulce Salasa, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakatutok at si KG Okendo na may kaarawan ngayong araw na to. Mga kabisyo, sabi dito ng isang nakinig at nagpakinig natin. Sabi niya dito, Sheena, sorry pero ganyan ka
Ganyan ka ba kadesperado kay Franz? Na kayo ang posibleng magkatuluyan kahit may mahal siyang iba? For what I hear from your story, parang napaka-selfish at ignorante mo. Na may nasasaktan kang iba dahil sa bawal ninyong pagmamahalin. Hanggang kailan mo ba ito pilit ipaglalaban? Nais ko lang sana na itigil mo na at huwag ka nang maging tanga sa taong may mahal ng iba. Sakit naman yan. Sabi naman na isa pang kabisyo natin dito, DJ Titangelo at DJ Rakitera, para sa akin, Sheena, mali na mahalin ang taong may iba nang minamahal. Hanggang kailan mo bang ipaglalaban ng mali mong pagmamahal? Oo, alam natin na wala kang partner, wala kang boyfriend, wala kang asawa. Pero yung taong minamahal mo, o taong ginugusto mo kahit gay o bakla man ang kanyang kapartner, respetuhin mo pa rin. Dahil nasa relasyon siya at huwag kang sumira ng maayos na relasyon. Sabi naman dito ng isa pang kabisyo natin na si Wilma, DJ Titangelo, para sa akin, dapat mapag-isipan na ni Franz kung sino ba talaga dapat niyang piliin. Kasi kung hindi sira ang kanyang relasyon doon sa gay niyang partner, bakit niya kailangan tumikim o i-push yung sarili niya na magkaroon ng something kay Sheena? Para sa akin, sira na rin po ang relasyon nila ni partner niyang gay. Kaya para sa akin, pag-isipan niya na po kung sino ang dapat niyang piliin. Yan po ang mga komento ng ating mga kabisyo na nakatutok sa atin ngayong gabi na to. Para sa akin lang, Sheena, sana huwag mong ipilit ang sarili mo sa alam mo naman na hindi para sa'yo. Kung alam mo si Franz may mahal ng iba, may taong nagmamahal sa kanya, huwag mo rin siyang itulak sa pwede niyang gawin na pagkakamali dahil sa pagkagusto mo sa kanya. Sheena, parehas kayong may mali ni Franz dito na dapat ninyong kontrolin ang mga nararamdaman nyo sa isa't isa. Pero kung umabot man kayo na hindi nyo talaga kayang pigilan ang nararamdaman ninyo, mas mabuti na siguro na sabihin mo kay Franz o mismo si Franz ang makapag-isip nito na hiwalan niya na yung partner niya. Dahil pangit na meron kayong binubuong relasyon na meron kayong tinatapakang tao. Kaya I hope, Sheena, ma-realize mo rin isang araw kung ano ba yung tamang desisyon mo sa sarili mo. Huwag kang mag-settle doon sa taong alam mong hindi naman pwedeng mapasayo dahil meron pa siyang minamahal na iba. Mga kabisyo, kung meron po kayong gustong ipadalang kwento, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi, kwento nyo na po ang aming binabasa. Mga kabisyo, susunod na rin po ang ating programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Usapan na naman po natin sa Top Secret ang aabangan. Kaya ano pang hinihintay ninyo dito sa 90.7 Love Radio? Kailangan pa bang i-memorize? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3
hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ay, ano po? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No?
Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Helga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
Carsoncillo o brief? Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Oh, coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Blip. Ay, Ang kasagutan kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's Kasi pupunta sa Orange. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tukwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Orange. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Ooras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Hindi, charot lang. Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Secret Files with Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. So, ma'am, ready na tayo, ma'am, ah. Standby lang po. Okay. Okay po. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:05 PM na po mga kabisyo. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa ngayong gabi na to. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin siya at alamin po natin na kung ano po ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Good evening. Hello po. Good evening.
Kamusta po kayo? Okay lang po. Ma'am, familiar po ba kayo sa aming programa? Yes po. Yes po. Love Radio, ano tawag dito? Ano din, wait lang po, medyo kinakabahan ako. Okay lang, ma'am. Go lang, ma'am. Top secret po, yes po. Maraming salamat, ma'am. Ma'am, familiar po ba kayo sa akin? Ako po si DJ Titangelo, ma'am. Yes po, ikaw po yung dude ni Raketero po. Yan, ma'am. So, ma'am, ready na po ba kayo ngayong gabi na to? Yes po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 33 po. 33. Tagasan po kayo, ma'am? Quezon City. 33 years old from Quezon City. Itago natin sa pangalang Honey. Honey. Yes po. Tamis naman, ma'am. Oo nga po eh. Honey, 33 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is first time ko pong makalunok ng katas at the age of 33. Then ibang lahi pa po. Ayun po. Ma'am. Teka lang, ma'am. Ma'am, alam niyo po, ma'am, kinondisyon ko po yung sarili ko, ma'am, na seryoso po ako ngayong gabi na to, ma'am. Akala ko po, ma'am, seryoso po yung kwento nyo ngayon, ma'am. Ayun po, about po sa ano, kasi hindi ko pa talaga siya naranasan ever. So, tinry ko lang. Tinry ko siyang gawin. Then, ayun, kasi ganito po yun. Isa po akong OFW. Apo? So, magti 3 years na po ako ng time na yun na OFW. Then, syempre, pag OFW po, yun, hindi makagawa ng ano. Then, isa din po akong single mother. So, matagal lang walang bembang. Then, one day po, nagkaroon po ako habang nag-i-scroll ako sa Blue app, naka-receive po ako ng request from other nationality. So, ano nga po siya, Pakistan po siya. Mm-hmm. Then, so, tinanong ko siya kung bakit siya nag-friend request. Sabi naman niya, for gossip nga daw, ganyan, kwentuhan, ganon. Kasi, yung time na yun, nasa Saudi din po siya. Yun, working din siya, ganon. Then, tumatakbo yung araw. Siguro mga 2 days pa lang kaming nagme-message, nagchat-chat. Then, pinuntahan niya ako sa pinagtatrabahuan ko na bahay. Pero hindi kami nagkita mismo sa labas ng bahay. Yung parang gumawa lang ako ng way para mag-meet po kami. Kasi parang na-feel ko naman na ano naman po siya, willing naman po siya makipag-meet ganon. Then para din ma-feel ko kung talagang totoo siya yung ganon. Then after po nun, siguro after nung meet namin, wala lang, meet lang as in seconds lang or minute yata yun, siguro mga 3 minutes ganon. Then tuloy-tuloy na po yun na nagkwentuhan kami. Then, nung lumilipas yung mga araw, ganon, nagkakaroon na kami ng mga dirty talk kasi ganon din siya. Malayo din siya meron kasi siyang asawa. Then, aware po ako doon. Kasi una pa lang sinabi naman na po niya na may asawa siya. Tapos, yun, napag-uusapan na namin yung mga dirty talk nga, ganon, about sex, ganon. Then, nung second time namin, wait, may nakikinig pa ba? Ma'am Honey. Yes, ma'am. Meron po nakikinig, ma'am. Marami po kami nakatutok sa'yo ngayong gabi, ma'am. Okay po. Pero ma'am Honey, eto muna. Matanong ko lang. Ano yung mga dirty talk na pinag-uusapan ninyo, ma'am? Bigyan mo naman kami ng mga example.
like mga position, then yung gano'n yung ginagawa ng mag-asawa, siyempre Paano miss niya din niya, then sinasabi miss ko sa'yo? din. At paano mo rin sinasabi sa kanya? Baka bigyan mo naman kami ng mga linyahan mo. Nung siguro month na kami nagme-message, nagcha-chat, gano'n. Nagagawa ako ng maligo, ng video call. Kasi parang in a relationship kami, pero kami lang nakakaalam. Kasi hindi naman pwedeng malaman na ano niya, ng mga friends niya, then ako hindi ko din pwede sabihin sa mga friends ko. Kasi hindi ko naman siya pwedeng ipagmalaki kasi may asawa siya. Then talagang loyal siya sa asawa niya. Para sa akin, for ano lang naman dito, I mean, for fun lang naman yon noong mga time na yon. Then, may mga time din na nagbe-video, BCS, gano'n. Nagbe-BCS kami hanggang sa dumating ulit yung second time na magme-meet up kami. Pero wala kasi akong day off no'n. Parang ang ginagawa ko lang, kasi mababait din naman yung mga amo ko, Saudi po yun, takot din akong gawin yun, pero alam ko naman kung paano ako malulusutan, eh. Then, nagpaalam ako sa amo ko na kasi meron kasi ditong mas malapit na, like market, then pharmacy, gano'n. So, nagpapaalam ako na pupunta ako sa market, gano'n, bibilhin ako something ganito. So, okey naman sa mga amo ko. Then nawawala ako ng mga 1 hour, wala namang problema sa mga amo ko yun, basta pumalik ako ng okey ako, gano'n. Ayun na nga po, na second time namin, ay before pa kami nag-meet napag-usapan na namin yun na, um, sa sasakyan lang, gano'n. But not totally hindi kami hindi kami nagbembangan. Siya lang yung inano ko, siya lang yung nagpalabas, gano'n. Honey, matanong ko muna, may pamilya ka ba dito sa Pinas? Yes, single mother po ako, may 2 anak, Ilang taon na yung anak mo? 11 and 7. So, dun sa 2 anak mo niyan at dun sa tatay nila, hindi mo naranasan na lumunok ng katas? Hindi ko po talaga naranasan yun, hindi ko talaga naranasan. And kaya ko lang din naman po ginawa yun kasi, ayoko na magpaka-epokrita, 'no. Totoo naman po talaga sa isang OFW, minsan po hindi lang minsan, madalas ka po talagang makakaisip na manood ng mga video. Mhm. So sa gano'ng paraan po is need din namin na ano ba yun, ano bang tamang term? Magpalabas, gano'n. Then, habang nanonood ako parang naku-curious ako dun sa mga babae na bakit kailangan nilang lunukin, ano pang meron? Dun ako na-curious, ay umatake yung curiosity ko po. Kaya nung time na nagkaroon ako ng ayun, kumbaga someone dito, gano'n. Then sabi ko sa kanya gusto kong subukan. Mhm. Then gusto rin naman niya kasi hindi naman din daw nagagawa ng asawa niya yun. So nung second meet namin, ayun, gano'n lang yung ginawa ko. Nilaro-laro ko lang yung ano niya, yung Ano nilaro mo? ano bang tawag ano bang tawag? Nilaro ko yung ano niya, yung kargada niya, gano'n. Mhm. Gaano kalaki yung kargada? Yung mga Pakistan kasi 'no, for me lang, ikukumpara ko lang sa last partner ko, malaki po yung sa Pakistan. So, parang na-enjoy ko din talaga siya. Pero wala pong nangyari sa'min, parang ano lang po yun, siya lang, pinagbigyan ko lang siya, but may konting romance gano'n. Hanggang sa, tinigasan na siya gano'n, ta's nilaro-laro na gano'n. Gano'n po. Grabe 'no? So, sinong mas bago natin tumungo dun sa dun sa kuwento mo na yan kay Pakistan, iba ba talaga ang mga Pakistano sa Pinoy? Sino mas magaling? Hindi ko po masasabing magaling siya kasi hindi naman kami totally nag-sex. Mhm.
Nung Nilunok time mo na yun, lang. nung time na yun. Pero dumating din kami sa point na nag-sex kami sa sasakyan lang din po yun. As in public. I mean, nasa sasakyan lang ganon. Kasi hindi po ako pwedeng magtagal sa labas kasi wala po akong day off. Mhm. So, ang ginagawa ko, patakas-takas lang ganon. Natatakot din ako nun kasi mahigpit po ang Saudi pero ayun, nagagawa ko pa din gumawa ng kalokohan, gano'n. Siyempre, ma'am, iba ang Pinay. Ayun. Oo, talagang pagdating sa kalokohan talaga gagawa't gagawa ng way, 'di ba? So, ma'am, Then yun natikman po. mo yung katas. Anong lasa nung katas? Oh. Ayun, nasagot yung curiosity ko kasi sabi nila yung katas naman parang lasang ewan na hindi maintindihan. Pero for me lang, based on my own experience, wow! Ano po, medyo maalat ng konti. Medyo lang naman. Then, ayun lang, maalat ng konti. Mabango Then naman. naulit pa po yun. Mabango. Po? Mabango naman. Hindi mo siya maaamoy kasi nasa loob na siya ng bibig. Hindi, syempre, hindi naman yung yung kargada. Syempre, bago ka kumain ng katas, yung kargada. Opo, kasi malinis. Opo, kasi malinis po siya. Malinis po yung Pakistan na yun. Makikita mo sa balat niya na malinis siya. Wala siyang amoy. Then yun din yung nagustuhan ko sa kanya. Tapos nung umuwi ako dito noon, yun yung pinag-uusapan namin about sa ganun. Tapos nilagyan pa niya ako ng kiss mark sa dibdib ko. As in, ang laki ng kiss mark ko, kaliwat kanan. Tapos pinapakita ko sa kanya, tuwan-tuwa siya, gano'n. Then tuwan-tuwa din siya kasi hindi daw niya nararanasan yung paglalaro ng asawa niya doon sa kargada niya. Sa akin pa lang daw niya naranasan yun na sobrang galing ko daw kumain. Gano'n. Bago tayo tumungo dun sa kwento mo na pumangalawa pa kayo, honey, naku-curious na ang lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok sa atin ngayon. True on air. Bigyan mo naman kami ng image ng isang honey. Mamaputi ba to si honey? Matangkad? May kamukhang artista? Sige nga, bigyan mo nga kami anong vital statistics ni honey. Bigyan mo naman kami. Ako po, medyo maputi kasi syempre kulong hindi makalabas gano'n. Medyo maputi lang naman din, medyo chubby ako. But hindi naman sobrang chubby, yung parang hindi na siya totally sexy gano'n. Hindi ako slim gano'n. Then artista, siguro hindi ko alam Ruby Rodriguez. Hindi ko alam. Kasi chubby, Ruby? so kinumpara ko na lang sa medyo chubby gano'n. Yes po. Maganda si Ruby Rodriguez, ha? Ang ganda rin yun, ha? Opo, then medyo malaki din yung balakang ko, gano'n. Yes po. Then, nung time na yun, naulit pa po yun kasi kung halos 1 year na kami nagcha-chat, 1 year na kaming chatmate, gano'n, callmate, halos after niyang tumawag sa asawa niya, ako naman, ayun nga, parang in relationship kami, pero secretly lang, wala nakakaalam, gano'n. Then, naulit pa yun nung nag-meet kami nung one time pumunta ako ng mall, pero kasama ko yung anak ng amo ko nun. Naghiwalay lang kami, so may pagkakataon na yun na dapat kasi usapan talaga namin is magho-hotel kami for talagang bakbagan to the max level talaga yun kasi hindi talaga natutuloy. Ang ginawa ko, nung nasa mall na ako, tinry ko siyang tawagan. Sabi ko, nandito ka ba sa location natin? Sabi ko, punta ka dito sa mall, nandito ako. Tapos hindi ko in-expect na nandito din pala siya nung time na yun. I mean, malapit siya dun sa mall. Tapos pinuntahan niya ako. Kaso lang, hindi na kami nakapag-hotel kasi nga alanganin na sa oras. So, ang ginawa namin after namin kumain, lumabas kami ng mall din sa sasakyan ulit kami. Pumunta kami sa isang lugar na medyo malayo sa highway. Then, ulit-ulit po yun dun. Ayan. Kamusta yung Nilagyan ko pangalawang... ulit yung katas niya. Kamusta naman yung pangalawang paglunok mo ng katas? Ganun. Ang ganun pa din, masarap pa din. Then, kasi, for me, gusto ko lang naman makita siyang na masaya. Yun lang naman yung purpose ko din eh. Kasi talaga makikita mo sa image niya
sobrang saya po niya. Siguro kasi hindi rin niya nararanasan yung make love kasi nga malayo din siya sa asawa niya. So ako na lang din yung nag-aano din, wala din naman akong partner. So parang give and take na lang kami para sa mga ganong senaryo. Alam mo yun? Ganon po, Titan Gel. Bukod sa Eh, kainan nauna pa po at, yun at ulit. lunukan, honey, wala bang bakbakan na iba pa? Ganun lang? Ayun nga po, nauwi din po kami sa gano'n po, sa sasakyan pa rin po 'yun. Kasi nga patakas lang po talaga na lumalabas. Then, ang ginagawa namin para hindi masyadong maano sa oras, sayang yung oras, bago pa lang ako lumabas ng bahay dito, um, sinasabi ko na sa kanya na, "Wait muna ako sa ganitong lugar, then prepared ka na," gano'n. Kasi sayang yung oras, eh. So, pagpasok ko sa sasakyan pa lang siguro minuto lang tapos game na kami. Tapos itong huli na namin na meet, um, nauwi na kami sa sex talaga. Sa sasakyan pa rin po 'yun and ayun, pero one time lang 'yun nangyari. Kasi mabilisan lang, as in quickie lang po talaga. Ayun, satisfied naman. Pero sabi ko sa kanya, hindi ko na sabi ko, hindi ko na malulunok kasi, nung una pa lang sabi ko sa kanya, hindi ko na Hindi malulunok ko na kasi gusto ko malulunok kasi naipasok ko na. kasi, um, sabi ko sa kanya, gusto ko naman din i-try din yung ipuputok sa may bandang pusod ko. Yun yung ayun po. Hello po. Teka lang, teka lang. Teka lang, pahinga muna ako. Hihinga lang ako, hihinga lang ako. Ba't yan nag-request na gusto mo doon sa pusod mo? Ayaw mo sa likod, ayaw mo sa gilid, ayaw mo sa mukha. Talagang pusod. Ba't pusod? Kasi sabi niya kasi, dapat gusto ko talagang iputok sa loob. Kaso nga lang, sabi ko, hindi pwede pala kasi baka mabuntis ako, hindi pwede. And pero sabi ko, gusto ko, ano mo siya, ilalabas mo siya pag medyo as in malapit ka ng labasan, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, kung malapit na akong labasan, hindi ko na mapuputok sa bibig. Sabi niya, aabutin na bandang pusod lang. Oh, okay, sabi ko, sige, sa pusod na lang, ganun. Opo. At ang pinaka-ano pa po dun, at ang pinaka maganda pa po dun, kasi nung time na nagbi-BCS pa lang kami, nakikita po talaga niya na masikip daw yung kifi ko. Aminado naman po ako dun kasi CS po ako nanganak, hindi po normal. Then, nung huli na nagpag-abot na kami na as in sex na talaga, talagang naramdaman talaga niya na masikip. Din lalo siyang natuwa kasi totoo daw yung sinasabi ko and satisfied daw po siya, gano'n. Siyempre ibang lahi, like yung mga Pakistan kasi bihira lang sila magkakaroon ng ganyan. Kasi, hindi I mean bihira sila makatagpo sila ng papatol sa kanila na gano'n kasi nga parang mahigpit din sa kanila yun. Then siya din naman parang ayun, masaya daw siya na nakilala niya ako, gano'n. And yun lang, na-satisfied daw siya. Pero hindi na po naulit yun. Hanggang dun na lang yun. Hindi na namin ulit ginawa. Pero nag-uusap pa din kami and
ayun, medyo iniiwasan ko na din kasi feeling ko sa sarili ko parang laro lang, oo, aminado naman po ako dun kasi aware naman ako na may asawa siya. Mhm. Then, sinasabi ko sa kanya na stop na natin kasi at the end of the day ako pa rin yung talo. Sabi ko kasi ikaw may uuwian ka, pero ako lahat na nangyayari sa atin memories na lang yan, eh. Sabi ko, ako pa rin yung nasasaktan. Then sabi niya, wag daw namin ititigil kasi as long as nandito kami sa isang lugar, gano'n. Then sabi ko, paano naman ako? Sabi ko, ikaw okey lang kasi 'pag umuwi ka sa inyo may pamilya ka na uuwian, may asawa ka na. Ganito gagawin mo sa asawa mo. Then minsan nga nung umuwi siya last time, sa kanila kasi parang tapos yung kontrata niya, gano'n. Kahit daw na binebembang niya yung asawa niya, ako daw yung naiisip niya. Hindi ko alam hindi ko alam sa kanya. Then tinatanong ko siya nung bumalik na siya dito, siyempre nag-uusap ulit kami. Sabi ko, "Bakit ako naiisip mo?" Sabi niya, eh, kasi daw ano daw, ang galing ko daw kumain, gano'n, ang galing ko daw gumalaw kahit talagang na-amaze siya kasi first time din daw niyang ginawa sa sasakyan 'yun. Yung mga gano'n, and sa'kin niya lang daw naranasan lahat na hindi niya nararanasan. So, ibig sabihin, Ayun. honey, kakaiba ka pala. Hindi ko po alam. Pero honey, Ah. may plano ka pa ba na ipagpatuloy pa rin? Sa ngayon, oo, nag-uusap pa rin kayo, di ba? Hindi malabong magkaroon pa rin kayo ng koneksyon at makagawa ulit ng mga ganung bagay. Wala ka bang plano na talagang tapusin na, literal? May plano na po kasi and mapuputol na po talaga kasi this coming March po after ng Ramadan, uuwi na po siya dun sa kanila. Tapos na rin yung kontrata niya. So talagang matatapos na rin po talaga. And pero before pa naman, talagang pinipilit ko ng tapusin yun. Kasi nga sabi ko, ako rin talaga yung talo. Sabi ko, lagi kong sinasabi sa kanya na ako rin yung talo, din ako lang din yung masasaktan. Sabi ko hindi kita puwedeng ipagmalaki, pero sabi ko sa kanya, "Kung uuwi ka sa inyo, kahit hindi na kami magme-meet," sabi ko, "okey lang ba na magcha-chat pa rin tayo 'pag may time ka?" Sabi ko, "'Pag I mean hindi makikita ng asawa mo," gano'n. Sabi niya, "Wala ng gusto rin niyang pumunta ng Pilipinas, Mhm. gano'n. Gusto daw niya Mhm. mag-explore sa Pilipinas." Then So, sabi honey, ko, may plano "Okey." ka pa nga rin? Sabi ko May plano ka pa nga rin? kasi yung gano'n plano lang naman yun, eh, yung gusto niyang pumunta ng Pilipinas. Kumbaga Hindi, I verbal mean lang yun, eh. na Pero nagustuhin mo for pa rin siya? Hindi, ayoko na din kasi sabi ko may pamilya siya and ayoko rin makasira ng pamilya. Okey. Kaya opo, yun po yung ano ko na unti-unti ko na din matagal na hindi na kami masyado nagcha-chat, parang kumustahan na lang, ganyan, kumusta, gano'n. Tapos after nun wala na, cut na agad. Hindi na rin ako nangungulit, hindi na rin siya nangungulit para at least 'pag dumating yung time na bumalik na sa country niya, okey na sa'kin. Kumbaga hindi na ako mabibigla, dinadahan-dahan ko ng tapusin. Kasi malapit na, next month na uuwi na siya, eh. So wala na kaming ano, wala ng chance para magkita kami. Pero nung sinabi naman niya na gusto niyang pumunta ng Pilipinas kasi meron daw siyang mga katrabaho na I mean Pilipino, then sabi ko, "Why not?" Sabi ko, "If gusto mong bumisita sa Pinas," sabi ko, "wala ng problema, eh, kung marami ka namang kaibigan puwede kang magpa-guide sa kanila, and kung wala ka din naman na mapili," sabi ko, "nandito naman ako, call mo lang ako," sabi ko sa kanya. Wala I mean magga-guide, ha, magga-guide lang naman. Honey, wag mo na akong lokohin. Alam mo okey na, eh, okey na sana yung kuwento, nasayahan na ako, 'di ba? Nasayahan na ako. Pinaliwanag mo na lalayo ka na, tapos lolokohin mo pa yung sarili mo na kunwari tour guidean mo lang siya. Gusto mo tumbukin, may gusto ka pa, eh. Hindi naman natin puwedeng tanggihan yung tao, 'di ba? Anong hindi mo kayang tanggihan, yung tao o yung iisa ka pa? Kung wala yung mga kaibigan niya na Pinoy, puwede naman niya akong gawing ano, tour guide. Honey, tatanungin kita.
Tour guide o turbo? Hello po? Tour guide o turbo? Wala akong naiintindihan. Honey. Basta yun na naman po yung ano ko doon. Honey. Tatanungin lang kita. Ayoko magalit sa'yo. Naaasar ako sa'yo eh. Pero may tanong ako sa'yo. Anong gusto mo? Maging tour guide o maturbo? Maging tour guide. Then after ng tour guide, bibembangin na sa gabi. Alam mo, Ani. Sabi nga po niya, kung pupunta raw siya ng Pilipinas, mayroon daw po ipapakilala sa kanya para daw mag-explore siya about, about sex. Sabi ko, ay hindi ako papayag. Sabi ko sa kanya, ba't ka pa maghahanap ng iba kung nandito naman na ako? Sabi ko, tapos tama lang siya ng tawa. Ang damot ko daw kasi ayaw ko na siya ipamigay. Sabi ko, huwag ka nang pumunta ng Pilipinas kung maghahanap ka lang din naman ng iba. Sabi ko. Pero Ate Honey, ayoko rin i-tolerate yung usapan natin na dapat maging masaya ka na niloloko nyo mismo, hindi lang ikaw. Kayong dalawa, yung asawa niya. Di ba kasi may asawa siya? Opo. Pero yun nga po, kidding aside po talaga. Gusto ko na po talaga. Kidding aside, lolokohin mo pa. Kidding. Itchusera ka, Honey. Hindi po. Yung tungkol po sa pagpunta niya ng Pinas, verbal lang po yun. Kasi sabi ko maganda yung Pilipinas. Siyempre pinagmamalaki po rin yung Pilipinas. Sabi ko maraming tourist spot sa Pilipinas. If gusto mo mag-explore, sabi ko hindi ka mahihinayang na pumunta sa Pilipinas. Sabi ko, then yun din yung naririnig po niya sa mga katrabaho po niya. Kaya parang na-curious din po siya sa lugar natin, gano'n. Kaya na-open ko rin po sa kanya. Pero yung about po sa amin, gusto ko na po talagang tigilan yun. Kasi ayoko na rin po. And pauwi na siya, so wala na ring reason para mag-ano. Kung gusto mo tigilan, bakit may konta ka pa rin? Yes, may contact pa kami sa Messenger. Pero hindi na po kayo masyadong hindi na kayo masyadong nag-chat, gano'n. Paano, Kumbaga, Honey? morning Ito lang siya, Ito, Honey. Diretsahan tanong tayo at diretsahan sagot. What if sabihin niya sa'yo na, Honey, kita ulit tayo? Anong gagawin mong desisyon? Pwede na po ako magdahilan na hindi ako makakalabas kasi wala yung mga amo ko, ganito. And wala, pag ano naman po na gusto niya makipagkita, hindi ako pwede. Ano naman po siya, tanggap naman po niya yun. Kumbaga okay naman sa kanya na okay kung hindi ka pwede ngayon, walang problema, ganun. Kaya anytime, kung makakapagdahilan ako, hindi na rin po talaga makikipagkita sa kanya. Paano kung pumunta siya sa Pinas at nasa Pinas ka din? Magkita kayo. Kikitain mo siya. Depende po. Depende, syempre. Nasa Pinas naman siya noon eh. And kung talagang gusto rin niya umiwas sa akin, hindi niya na siya pupunta ng Pinas. Kasi alam naman niyang may tendency po na magkita kami, di ba? Kung talagang mahal niya pamilya niya, hindi na siya gagawa ng way para magkita kami. So, pag pumunta siya ng Pinas, ibig sabihin po, gusto din po niya na magkita kami, ganon. May punto ka dun sa sinasabi mo na bakit kung ayaw niya lokohin yung asawa niya at mahal niya talaga asawa niya, hindi na dapat siya lalapit sa'yo. Pero hindi para konsintihin natin yung ganyang pananaw. Siguro, Honey, kung lumalapit sa'yo ang tukso at ikaw may kapasidad na lumayo at ikat yung tukso na yun, dapat ikaw yung umayaw. Tingin ko, yun lang yung para sa akin, Honey. Siyempre, masarap yung ganyang mga kwentong bengbangan kapag wala kayong sabit parehas. Masarap yung sinasabi mo na pinutok doon sa may pusod mo kung wala siyang asawang iba. Nakikits mo ako? Opo.
'Di ba? Opo, Kasi ko po yun. kasi masarap naman talaga na masarap yung kwento mo. Talaga sino ba naman yung lolokohin natin dito na hindi ganyan gusto yung mga ganyang gawain? Siyempre gusto talaga yan. Pinay, Pakistana, parang wala nang ano yun. Wala nang hahanapin pa, 'di ba? Nandiyan na talaga sa kanya yung gusto mo. Yes po. Pero mahirap kasi dito, honey, kapag nagkakaroon ng problema sa relationship ng tao. 'Di ba? Na nakakatapak kayo ng ibang tao. Kahit hindi mo siya kababayan, kahit hindi mo yung kakilala, mali pa rin 'yun. Mali pa rin na pumasok sa isang relasyon at manghimasok sa isang relasyon. Opo. Nung ano nga po, sabi ko nga sa kanya, hindi ko pa kasi alam na matatapos na yung kontrata niya this coming March. Ang alam ko, sabi ko pag umuwi siya, then, I mean, pag umuwi na ako ng Pinas, sabi ko, then, naka-stay ka pa dito. Nire-request ko talaga sa kanya na buntisin niya ako. Oo, kasi kulang na lang po talaga, as in, partner na kami. Hindi lang po namin may pagmalaking isa't isa. Pero ayaw niya, kasi grabe yung pagka-responsible po niya sa pamilya niya. Sabi niya sa akin, "Hindi puwede na buntisin kita kasi makokonsensya ako and ayoko na kung sakaling mabuntis ka and magkaroon tayo ng baby, hindi rin ako papayag na hindi ko siya makakasama," sabi niya sa akin. Then sabi ko, "Okey lang." Sabi ko, "Kung okey lang naman kung ako na lang ang magsusustento sa anak natin if ever lang," sabi ko, "Basta gusto ko buntisin mo ako." Tapos sabi niya, "Hindi nga puwede kasi hindi rin daw siya mapapalagay kung may iisipin siyang anak sa iba." Then parang dun ko na-realize na, okey, hindi talaga tayo puwede. Sabi ko sa sarili ko na, "Okey na, tanggap ko na talaga na hindi ka talaga magloloko," sabi ko. I mean, nagloloko siya kasi ginagawa namin yun, pero amin ko, sabi ko, hindi niya talaga kayang gumawa ng trouble sa sarili niya, yung gano'n. Na ayaw niya rin mag-isip siya 'pag once na nangyari yun, gano'n. Kaya parang inaccept ko na lang na, "Okey na, sige, 'wag na, hindi ko na ipipilit yung bata," sabi ko. And yun, napag-usapan na namin na 'wag na lang, gano'n. Kasi hindi talaga namin maipagmamalaki yung isa't siya. Kung tutuusin siya, kaya ko siyang ipagmalaki, pero unfair naman kung siya lang ang ipagmamalaki ko kasi nga hindi naman din niya ako puwedeng i-voice out sa lahat kasi nga may pamilya siya and bawal sa kanila yun. Islam siya, oo, pero hindi allowed sa kanila na 'pag once na may asawa ka na, magkakaroon ka pa ulit ng asawa. Parang gano'n yung explain niya sa'kin, Pero aware din naman ako sa Islam na as long as kaya mong buhayin yung pamilya mo and kung ilang pamilya, gano'n puwede. Pero sa kanila kasi parang stick to one, gano'n. 'Pag may asawa ka na, hindi ka na puwedeng mag-asawa ng iba. Depende po sa ano nila, sa anong tawag nito, sa kanila, gano'n. Okay, honey. Ayun po. May tanong lang ako sa'yo. Kamusta naman yung dalawa mong anak? Ay, mabuti naman po sila, nasa kapatid ko po sila. Opo, and ang kagandahan lang din talaga dun sa Pakistan kasi talagang caring din siya sa mga anak ko, ganyan. Basta 'pag once na hindi naman kami nag-uusap about sex, napag-uusapan namin pamilya ko, pamilya niya, mga anak niya, anak ko, gano'n. Talagang ano kami, alam mo yun, yung as in ano, um, usapang matino, gano'n. Kamustahan, gano'n. Then 'pag wala lang may topic, napupunta na kami sa gano'ng usapan, sa mga dirty talk na. Pero hanggang gano'n lang naman yun. And yung BCS na sinasabi ko, one time lang din nangyari yun. Hindi na din namin inulit. Kasi nga napunta na kami sa sasakyan, gano'n, sa personal talaga, gano'n. Okay. Gano'n po. Ayun. Honey, pwede ba akong magkomento sa'yo? Sige po. And yun din po yung ano ko talaga, parang napatawag din po ako for ano po, advice if ano. Sige po, Titanchela. Ito lang, honey. Sa akin lang, iniisip ko kasi yung mga anak mo na
Gano'n na ba kayo katagal na hindi nagkikita ng anak mo? At gaano kayo katagal madalas naghihiwalay ng mga pamilya mo? Iba-iba kasi kontrata niyan, honey, di ba? It depends sa pag-alis mo at kontrata mo. Gaano katagal yung pinakamatagal at pinakamabilis na nagkikita kayo ng anak mo? Ano po kasi, yung pag-alis ko po ng bansa is first time ko pong umalis. Then yun lang din po yung pinakamatagal na hindi pa kami. Magti 3 years na po na hindi kami nagkikita. Pero ano naman kami, everyday video call naman kami ng mga anak ko. Pero yun nga, hindi po ako umuwi kasi nag-extend po ako ng kontrata ko. Then uuwi ako next year. After ng 2 years ulit na extend ko. Bali 4 years ganun. Madali bang malayo sa pamilya? Sa anak? Hindi po madali. Alam niyo po nung una ko pong, I mean yung first month, second, laging homesick ganun. Pero yung homesick naman po is hanggang ngayon naman na-feel pa rin namin yung homesick pero hindi na masyadong mabigat sa dibdib. Parang dadaan sometimes, like example po, may mga occasion, ganyan Pasko, bagong taon, birthday ng mga anak. Mapapaiyak ko na lang po talaga. Pero wala po kaming choice. Kasi hindi po basta-basta makakauwi. Pag inatake ka ng homesick, hindi ka po makakauwi. So, tiis lang talaga ganun. Ang ginagawa ko na lang pag ganun na mga ganong celebration, so video call na lang, then ayun, happy ako, pinapakita ko sa kanila na happy ako, pero pag tapos ng video call, dun ko talaga iiyak lahat. Dun ko ibubuhos yung luha ko, pero hindi ko sa kanila pinapakita na umiiyak ako. Kasi ayoko naman din makita nila na malungkot ako, ganun. Parang talagang tiis-tiis talaga. Yun yung talagang sakripisyo talaga ng isang pagiging OFW po. Para po sa mga anak and sa pamilya po. Especially po sa akin, para sa mga anak ko po talaga. Honey, sana yung anak mong dalawa, wag mo na munang dagdagan, di ba? Kung alam mo naman na sa sarili mo na nahihirapan kang bigyan sila ng oras ngayon dahil nga OFW ka, I hope na wag mo munang dagdagan. Dahil nagulat lang ako dun sa sinabi mo dun sa Pakistano na buntising ka niya, di ba? Sabi mo yun, di ba? Opo, pero sabi ko naman sa kanya, buntisin niya ako pag malapit na ako umuwi. Kasi bawal din yun dito sa Saudi na nagtatrabaho ka buntis. Oo nga, kahit Bawal po either na pauwi ka o nandiyan ka sa Saudi, wag na muna. Nagigets mo ako? Kasi hindi mo na nga nabibigyan ng oras ngayon yung bata na dalawa eh. Di ba? Tapos uuwi ka dyan, may panibagong kapatid na naman sila. Nagigets mo? Opo. So, Pero nabawi naman po yun. hindi masama mag-enjoy. Heto, honey, gusto ko lang tong maliwanagan ka. Yes, wala kang asawa. Kulang ka sa pag-aaruga ng asawa dahil nga hiwalay ka na or ano man yung nangyari sa asawa mo. Nasa ibang bansa ka pa. Naiintindihan kita. Abot kita dun sa naiintindihan mo. Sa sinasabi mo sa akin. Pero, honey, I hope na unang-una mong tatak sa utak mo na huwag kang papatol sa may ibang asawa o may asawa na guy. Plus, kung sakali man, enjoy mo lang yung sarili mo pero huwag kang magpapabuntis agad-agad. Dahil may dalawa ka pang anak eh. Bigyan mo muna ng oras itong dalawang anak mo. At alam mo ba na kaming mga anak, 'di ba? Ilalagay ko yung sarili ko sa anak, hindi sa kinakatayuan mo. Na nag-iiba yung takbo ng buhay namin kapag nalalayo kami sa magulang. Naiiba yung mindset namin kapag malayo kami sa magulang. Kaya sana kung kaya mo na sila na lang, yung dalawa mong anak na buhusan ng oras at pagmamahal, sila na lang muna. Yes. Hindi masama mag-enjoy. Hindi natin tinatanggal yun Okay lang na mag-enjoy ka, pero dapat yung pag-enjoy mo may limitasyon. Maging matalino ka pa rin. Yes po. Yun lang ang gusto kong puntuhin. Kasi at the end of the day, may mga batang involved eh. Sa pagdidesisyon kasi natin sa buhay, honey, hindi na lang ikaw eh.
'Di ba? Kaya ka rin naman nagtatrabaho diyan sa ibang bansa para sa anak mo, 'di ba? So kung mapahama ka diyan at may mga mali kang desisyon sa sarili mo na hindi mo nare-realize pa sa ngayon na yung mga gawain pa lang ganun ay mali at makakaapekto yun para sa mga bata. Ngayon pa lang, sana maunawaan mo na yung pinupunto ko. Na, lahat pala ng ginagawa ko dito, hindi na rin pala para sa akin. Para sa mga bata na. Kasi at the end of the day, lahat ng mga paghihirap ko dito, hindi naman ako aanin na lang din eh. Yung mga bata eh. Okay mag-enjoy, Opo, pero maging matalino. Apo. Pero yung about naman po dun sa bata, I mean dun sa gusto kong buntisin, hindi na po yun, binawi ko na po yun. Ayoko na dun. Nabago na yung isip ko dun. Kaya kaya nga po, dun ko na-realize, nung sinabi niya na ayaw niya rin, talagang na-realize ko na, okay, hindi talaga pwede. So, stop na about this, sabi ko sa kanya, this discussion, gumanon ako sa kanya. Ayun, wag na natin pag-usapan, sabi ko. Tapos, yun na, parang medyo lumaylo na ako ng chat sa kanya. Then, hindi na ako nag-chat hanggat hindi siya nag-chat. Talagang inuunti-unti ko nang tigilan. I hope talagang i-push mo na hindi mo na talaga siya kausapin. Pero wag mo pa rin isarado yung puso mo sa tamang tao na pwedeng magmahal sa'yo. 'Di ba? Wag natin isarado yon, honey. Hindi natin kino-close yung door sa opportunity na makakilala ka ng tamang tao. Ibig sabihin ng tamang tao, ito yung walang sabit. 'Di ba? Yes. Yung byudo man or binata man na magmamahal sa'yo, go. At least walang tinatapakan na tao at meron kayong peace of mind. Na kahit lunukin mo yon at magpaputok ka doon sa may pusod, walang may magagalit. Tama? Yes po. Di ba? Kahit lunukin mo araw-araw yun, walang magagalit at walang magseselos doon. Di ba? Kahit harap, likod, pusod, muka, mo paputok, walang magagalit. Yes. 'Di ba? Real talk. Real talk, 'di ba? Kasi Real talk. real talk 'yun. Papaligoy-liguyin ko pa ba? Totoo 'yun eh. Kung gusto mo ng kapayapaan sa buhay mo, piliin mo yung taong hindi ka bibigyan ng problema. Kung alam mo sa sarili mo, okay ka na, wala kang sabit, maghanap ka ng taong walang sabit. Okay po. Kasi kung babalik ta rin natin ang sitwasyon, kahit ikaw din naman siguro, ayaw mo naman ng may kahati, di ba? Yes po. Oo naman. Yun lang naman yun. So ilagay mo rin yung sarili mo doon sa kinalalagyan nila. Huwag yung pinipilit mo yung sarili mo na may kahati at hindi para sa'yo. Okay? Yes po. Pero ano bang gusto mo at hanap mo, mali mo, matagpuan mo na? Imported o local? Wala, sa ngayon po wala. Hindi ko na po muna iniisip yung about po sa relationship kasi doon po ako nakafocus sa dalawang anak ko po. Talagang, ayun, since wala na akong kachat, ganun, talagang sila na lang yung tinatawagan ko para pumalibang ako dito, para at least hindi ko maramdaman yung homesick and nakakausap ko yung mga anak ko. Ganun. And syempre, pag wala akong ginagawa din, or may ginagawa man ako, naglilinis, ayun, nakikinig ako ng Love Radio, talagang avid listener niyo po talaga ako. Thank you so much, honey. Opo, kahit nakikita ko ng amo ko dito naka-AirPods, okay lang sa kanila. Kasi alam naman nila na nakikinig lang ako ng music, story, ganon. So, walang problema sa kanila yun. Kaya 24/7 po talaga akong nakikinig. Halos lahat na yata napakinggan ko dito sa Love Radio. Kaya yun. Kaya yun, naisipan ko din na sabi ko, try ko din mag-share ng top secret ko. Try ko lang ganon. Kung mabibigyan ng ng pagkakataon ganon. Grabe nga eh. Kala ko makabagbag damdamin ang ibabahagi mo ngayon. Emosyon na. Yung emosyon ko ngayon, handang-handa na eh. Parang alam ko, top secret, normal day ngayon, walang SPG, biglang nilunok ko po.
Nilunok ko po yung katas ng Pakistano. Hindi mo, honey. Pero pinasaya mo ako, honey. And I hope dito sa conversation natin, meron tayong natutunan. 'Di ba? Yun naman ang mahalaga. Masaya Meron din po tayong ako. matutunan. Opo. Opo. Then, happy din po ako na na-share ko po yung aking experience po. Ganun. And gusto ko lang din po magbigay ng paalala din po sa kapwa natin Pinay, no? Lalo na sa mga OFW na talagang wag nang gumaya sa ano ko kasi nakakatakot po talaga. Actually, natatakot po akong gawin yun. Pero parang sa dala-dala din ng emosyon, nagagawa ko yun. Pero at the end of the day, na-realize ko na hindi pala talaga maganda. Honey, And yun, honey, hello po. pandulo na nga lang, niloloko mo pa yung mga listener natin. Hindi ka natatakot nun. Nasasayahan ka nun that time. Sabihin mo ulit. Na-high blood ako sa'yo. Okay na po yun. Na-high blood ako sa'yo. Diba? Okay na po Hindi yun, ka Tata natatakot Jello. yun. Ang lakas nga ng loob mo eh. Alam mong bawal, ginawa mo pa rin. Alam mo nga bawal, pinagmamalaki mo pa eh. Diba? Ikaw, honey, Takot din po ako doon. Takot din ako na ginawa Takot, ko yun. takot nilunok mo. Takot nilunok mo. Nag-request ka pa sa pusod. Takot ka nyon. Ikaw gusto mo pa umulit? Umulit ka pa nga eh. Takot. Hindi na po. Di ba pumangalawa ka pa? Opo. Oh. Umangalawa pa. Din yung pangatlo sa pusod na. Oh, di ba yung pangatlo sa pusod na? Alam ko po yung kwento. Gusto mo ulitin ko ulit sa'yo. Hindi ka takot. Hindi ka takot. Ha? Hindi ka takot, ha? Sabi mo pa nga, buntisin ka eh. Takot Ang na nga takot! po. Kaya nga po ayoko nang ulitin. Ayaw mo ulitin kasi pauwi na siya doon sa asawa niya. Sabi mo nga kanina sa akin, ikaw honey ikaw, avid listener pa naman kita, pasaway ka. Lokohin mo na lahat, wag si Titan Jello. Binder than that, honey, ha? Okay? Okay po. Hindi ka takot dun. Nag-enjoy ka din. Kaya tanggapin na natin sa sarili natin yun. Na nag-enjoy talaga tayo. Diba? Yun lang naman yun eh. And ano din po yun, lesson din yun. Na, ayan. Huwag nang ulitin, ganun. Huwag nang ulitin sa iba naman. Opo, sa hindi na komplikado. Siguro doon na sa pwedeng ipagmalaki. Ganun. Tama. Tama. 'Di ba? Basta lagi mong pag-isipan yung mga magiging desisyon mo. Honey, ha? Yes po. Thank you po, Titan Jello. Maraming salamat din, honey. Napasaya mo kami ngayong gabi na to. Halo-halong emosyon ang naibigay mo sa amin, honey. The best din ang kwento mo ngayon. Naway, may mga kabisyo tayong nakapulot ng aral dito sa ating kwentuhan. At marami ka ring napainit na ulo ngayong gabi na to, honey. Sorry na po agad. And it's normal, honey, di ba? At least naging totoo ka din sa iyong kwento. So, honey, wala ka na bang any last words na gustong sabihin? Wala na po. Okay na po yun kasi baka maiba na naman ako ng salita eh. Lagi ka lang tumutok, honey, ha? Ayun. At lagi rin po, bukas ang aming linya para pakinggan ka. Kapag meron kang bagong kwentong nalunok mo na ibang lahi, itawag mo na agad. Ayun. Thank you lang din po, no? Kasi natawagan po ako dito. Ayun. Talagang, masaya ako na nakapag-share ako na experience ko. Then, ayun. Thank you po. God bless po, Titan Jello. God bless din, honey. More power. Yes po. More power po sa niyo po, sa program niyo po. Promise, happy? Yes po, happy. Sayang wala si, DJ Raquetera. Sayang. Yan mo, pagbalik niya dito, tumawag ka sa amin, pipigain ka namin. Opo, gustong-gusto ko po yung tandem yun sa mga SPG. Kasi grabe yung tawa nyo eh.
Thank you, honey. Thank you, honey. And Ito yung tama ni DJ Rocky. Ayan, thank you. napatawa mo naman ako ngayon. Sakit nga ng lalamunan ko. Pero, yun nga, God bless and thank you so much. And bye-bye. And thank you po. Bye-bye, Tete Jello. Thank you po. Okay mga kabisyo, muli. Ako nga po pala si DJ Titan Jello. Kasama nyo po dito sa ating programang Top Secret. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Honey. Naway nag-enjoy, natuwa, at halo-halong emosyon po ang ating naramdaman ngayong gabi na to. Pero lagi po natin tatandaan sa istasyon na to, walang hate, love lang. Kaya mga kabisyo, ako po muli ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. In behalf of DJ Rocky Terra na namamahinga pa ngayon, antayin po natin ang kanyang pagbabalik. At syempre kasama ko po si Boy Pindot at ang bago nating kasama ngayon, si Boss Dut-Dut. Ayan. Ang dami mong trabaho, Dut-Dut ha. DJ sa tanghali. Technical ay ano? Ano ba to? Nagtatrabaho ka dito sa amin ngayon. Anyway, maraming salamat mga kabisyo. Oras natin sa buong kapuluan is already 11:56 p.m. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Rod Stewart, Have I Told You. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!